Good morning mga road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng Pusurubio, Pangasinan. Pusurubio dito sa Pangasinan. Tara, samahan nyo kami. So ay mga crew trip, nandito tayo sa bayan ng bayan ng Pusurubio. Pusurubio, Pangasinan. So tara, pasukin natin ang bayan nila. Dito siya. Tara, ikot tayo. So, dito yung pinaka-plaza niya. So, maganda dito. Yung mga mapagtatambayan dito. Maraming estudyante. So, ayan. $4K. Ito yung pinaka-plaza niya. Pusurubio Municipal Hall. So tara, lapitan natin yung Pusurubio Municipal Hall. Hindi siya. So sa pagbungan ko pala ng pagpasok mo dun sa may area na yun, makikita natin yung Sersal. Rizal. See? Naikot tayo. So, malawang din dito sa Pusurubio. May mga estudyante dito. So, Pusurubio Municipal Hall. So, ayan siya. May mga estudyante. So, Queen Elizabeth Ramos. So, yan. Pusurubio Municipal Hall. Dito, meron pa ng sundalo dito. Sino to? So dito, nakalagay dito ay yan. So Mayor PF Bautista ay donated by engineer. Ito siguro pinaka-mayor nila dito. Dating mayor. See? Dito naman yung sundalo ng World War II guerrilla veterans. Ayan.
ito mga veteran siguro to. World War II guerrilla veteran. So yan, dami. Diba? Yan. Oh, ganda ng plaza na Surubio. So ayan o. Dami. Ang lalaki ng Japanese koi nila. So ayan. So dito hindi umaagos yung fountain nyo. So okay. May mga halo siyang tilapia oh. Japanese koi tsaka tilapia magkasama sa isang pan. Ha? So maganda yung park nila. So ang oras natin ay 12:30. Ayan. So dito meron tayo nakitang panda. So ayan. May mga anak siya. Gapi yata, gapi. So ayan o, koi. Japanese koi. Lalaki oh. Naarawan. So mga karotit, dito tayo sa harap ng simbahan ng St. Jude Tadeos Parish Church. So ayan, dito yan sa Pusurubio. So pagpasok natin dito, meron tayong sa entrance niya, meron tayong makikitang malaking imahe. So ayan, si Jesus. So ayan siya. Si St. Jude ba ito? St. Jude. So ayan. So pagpasok mo yan na makikita mo dito. So ito yung pinaka harap niya. So ayan siya. Ayan. So hindi natin maano kung kailan na-build ito. So wala tayong history niya. So ayan. Nabasa na ng simbahan. So ayun mga karotrip, andito tayo sa loob ng simbahan ng St. Jude Parish dito sa bayan ng Pusurubio. So tingnan nyo, ayan, ang ganda. Oh. All white. Ito yung simbahan ng St. Jude. Ayan. So may nangyayari binyagan ngayon. So nandito yan sila. So maraming tao sa loob. So ikot lang tayo. So hanggang doon. So ayan. So, maganda din dito yung simbahan, ang laki, ang luwang. So maganda yung simbahan ng Pusurubio. Dito lang yan sa Pangasinan. So ayan o, lumapit tayo konti. So ayan. So may binyagan na nangyayari. Sa ikot nito may mga papaikutan ng mga maraming imahe. So ayan siya. So ayan. So ito may nakalagay na exit. So banda ron. So dito naman. So ayan siya. Ha? Ikot tayo. Maganda din. So ayan. Stay
namin sa Pusorobio sa may bayan mismo. So abangan nyo mga taga Pusurubyo. Bakit kung pwesto ng, anong pangalan ng ano niya? Fishbook and Instabook po. So, tandaan nyo hindi ako nagkakamali, hindi Facebook What's going on here? Sir, I'm arrested. Thank you for you, someone wasted all I am. Stay this time. I follow the dots that are mine. I'm leaving you out of my eyes. Oh, you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I see. Galing na kami doon nung kailan ba yun? Nag-vlog siya, sabi niya, bubukas din kami sa anong Pusurubyo. Punta kayo doon. Meron pa, wala sa May 1 year na kayo nag-open, wala po.